So, kung paano yung eye contact mo sa kanila. Mas masabi nila siguro sincere ka na tao kung nandyan yung eye contact po natin. Talagang nakatingin ka sa kanila kapag nakikipag-usap. O kaya naman sa pagsasalita natin, ako, baka yung ibang mga ka-action natin, mahilig silang, gumamit ng mga foul words. Yung mga, di ba, minsan, ayaw natin dun sa mga taong palamura minsan. O, di ba, minsan na, din ako sa kausap na, palamura. So, meron yung iba, talagang na-express din nila. Pero minsan, yung alam mo yung ang aga-aga pa lang. Yun agad na yung naririnig po natin. O kaya naman, gumagamit ka ba, sinesensor mo ba yung sarili mo din? Diba? Nililimit mo din. Etong mga bagay na to, kahit na napakaliit na mga detalye lang ng mga ito, ay pwede din na mag-contribute siya ng larger, ng mas malaki na picture mo doon sa ibang mga tao. Ay, si ganito, yan eh. Pag magsalita yan, yung bibig, di ba? Meron tayong mga